Hindi kaya yan to? Akin yan. Yan, bisa ito ha? Lagyan mo ang pangalan. Hindi ko mainom. Sabi niya, proud siya sa akin. Sabi niya, ay, ang konti na lang. Na? Oo nga. Hindi ko napansin. Uy! Sasaluhin mo pa sa ulo mo. Nice try. Diba? Papagod ba ang guards? Hindi yan. Hindi na papagod ang isang guards. Nice one! Nice rally. Yeah. Ayoko na sa'yo. Hi. Hi, hindi pa tayo officially. Ella. Aryan. Yan. Outside. Ayoko na sa kanya.
Kasi puro siya love story. Parang, sana all. Sana all. So, sino talaga yung naglalaro sa Seven? Ako. Pero nag-start lang dito. Nakalaro. Na-absorb ka lang din. Yung puso ko, grabe. Parang nakakatakot kung mag-awit sila. Hindi sila pwede na mag-start. Kailan ka pa yung nag-start maglaro? Balik loob lang po. Pero dati na, balik loob lang po. After Actually ako din, nung high school, pinag-badminton lessons ko naman. Wala akong sport. So sabi nga, kasi ano ako nerdy type ako. Parang artsy-artsy. Parang like, kasi nagkaklase kami niyan. Like, sabi na nanin, I was always like a big kid. Actually, mas malaki pa kung high school ako kesa ngayon. Hindi tayo nag-star. Pero kasi as in, nasa 40 pounds na yun. Uy, go, go, go! Ano naman, sir? Shots na.